Sir. Sama na, sir. Unsa lay ato ang kuan ron? Unsa ato ang itinerary rong adlaw? Itinerary? Sa kay bagura kang mata. We go to Banago Port para sa Iloilo. Paskat. Second-hand or brand new? Brand new, I think 1.7. Ay, taas lang. Ano is the sir? Masala tayo mong gingon? We are economists, but because of the discount, Economist? but we can upgrade. 30 pesos only. Unsa ni nga hotel? Chito, singer ba ano ta? Dili siya, murag pa rin sa gawas ba nga kanang imo i One day in Iloilo. Wala ko mo to siga pisong. Ya kana usa hasung. Okay oh. Sabit. Ako kung gabon.
Hello, loser. Hey, loser. What's up, Philippines? This is the only port that goes to Guimaras. River na siya. Black water. Ikaw ang ikuan. Muna mong gisabutan ni Glenn. Oh, Nata diri. okay. Muna itong ride on ron. Lunch na. Oh, lunch. Dayon. Pag Tuyok ta. umag-lunch, tuyok ta. Oh. Dayon, pagkaugma, before ta mo uli, tuyok Basta, ta. oh. So, malup na to. Asa man ang guwan? Asa man ang port? Nariga mo dito? Nadali dabi. Yan port. Gamay ra man Guimaras. So, kani nga loop ta, ugma, kani nga loop. So, mangutso ba? Island's economy with families in You know how I feel. Sun in the sky. Representative of our beloved Dr. Richard. Good afternoon, everyone. First of all, thank you sa kay Mayor Warren. Elizabeth Pareño in behalf of Ma'am Lilian Pareño, President. Okay, Ang okay. pinakataas. Pinakataas. Kung saan ay mangkot. Sir. Mangutana. Nagwa pa ko da, sir? Nice. Very good. Asa? Continue. Kasi mangkot. To all of you, especially to the motorist enthusiasts. Dalawang taga Cebu yung taga Bacolod. Ingat sa
pagsakay ng Roro. Hion. Magkano? Kasi yung pangalan ng lugar dito is Gisi. Sisi. Okay. Tagalog po. Tahi. Yun pala. Tahi ang gisi. Yun eh. So, kami naman 20 so. Renta ni. Ay, no, just like. Di ba ikaw yung sa kwan ma'am? Sa entrance? Yes, So, siya. So siya po yung cook. Gail, usay color. Kuha silang ihalasan dito. kahit anong cut po, sir, may cross po siya. Basta kahit anong Kahit Nanay anong cross. cut, may cross po siya. yawa, ano na? Tawag sa mga Ayaw, cut, ingon yawa. miracle free. Pwede niyo siya, sir, sa pang-travel, pagba sa mga board exam, pag-apply at sa pag-negosyo. 6 na piraso, 100 pesos lang po siya. Kung magsimba kayo, pwede siya pag-bless sa holy water, ilubig niyo sa holy water. Tumagsugod ko. Dito lang yan sa Guimaras eh. Sa online, mahal yan. Anong klaseng puno yan, no? Ang tawag ng mga indigenous Sinukuan. people is sinukuan tree kasi doon sa susunuko yung sa kahoy na pinag- Okay. Pero yung tawag ng mga tao is miracle tree. Miracle. Song, basig di na po niya ni ma-flash. Hello, hello. Oh!